Hi everyone! Welcome sa Chef Ube's Not Your Ordinary Taste. Ngayon ay magluluto tayo ng chicken in mango sauce. Una, gagawa muna tayo ng mango sauce. Prepare muna natin, gagamit tayo ng blender at maliit na chopping board para sa ating garlic tsaka onion. Bakit? Kasi gagamitin natin itong dalawa na to sa sautéing pan para isosauté lang natin siya ng bahagya with oil. Okay? Let's start! First, papainitan mo ang iyong kawali. Lalagyan mo ng konting oil. Then, yung garlic, gagawin mo lang sa kanya, pipit-pitin mo lang siya. So, mamagitan ng dulo, then to. Okay, ganun lang. Kadali. After nyan, isasalang natin siya sa oil. Gagamit tayo ng sandok o shanse, wooden shanse. Isusunod na natin ngayon yung onion. Hahatiin lang natin siya sa quarter. Then, lagay din natin siya. Then, papatayin na natin yung apoy. Kapag okay na siya, set aside lang muna natin. Then, i-prepare na natin ngayon ang blender. I-blend na ngayon natin yung mangga. Ang ginamit kong mangga, yung tinatawag na Indian mango. Medyo ripe na Indian mango. So, ilalagay lang natin siya sa blender. But wait! Huwag niyong isasama ang buto ha. Yung buto, pwede niyong kainin kagad. So, set aside lang natin yung buto. So yun, after nyan, ilalagay na natin yung sinauté natin na onion tsaka garlic. Mag-ingat dahil mainit siya. After nyan, ilalagay na natin yung sugar. Sunod ang dried pepper flakes. Then, gagamit tayo ng lemon, half lang. Yung lemon yung magiging acid natin. Then, freshly ground black pepper. Sunod, yung freshly ground sea salt. Yung ginagamit ko is mixture ng Himalayan salt tsaka sea salt and with pepper. Marami siyang pepper sa loob. Para siya ma-mix natin, maglalagay tayo ng liquid. Maglalagay tayo ng chicken stock. So gagamit tayo ng measuring cup. Start muna natin siya ng 1/2 cup para sa lapot o labnaw ng ating ginagawa. Start na natin siyang i-mix. So, depende sa inyo yung lasa. Pwede kayo magdagdag ng sugar kung sa gusto niyo yung tamis. Pwede rin kayo magdagdag ng acid, yung lemon, para mag-balance siya. And syempre, dadagdagan mo rin ng salt in your taste. Pero sa akin, okay na to. Patitikman natin sa inyo. Tikman mo nga. Okay ba? Susunod naman natin ngayon yung pag-prepare para sa chicken. First, isi-season mo yung chicken. Lalagyan mo siya ng mga hiwa o gitla, butas, para dun papasok yung ibang ingredients. Para abot hanggang loob. Pero wag mo siyang puputulin. Transfer mo siya sa bowl na ginamit natin para sa mango. Then, isi-season natin siya. First, yung salt. Be generous sa salt natin para kumapit talaga yung lasa niya. Then, yung freshly ground pepper. Ito yung chili powder or paprika. Dry herbs or yung Italian seasoning. I-mix lang natin siya by hand. Katapos nun, ilalagay na natin ang ating mango sauce. Mamasage mo lang yung chicken. Pwede kang gumamit ng thigh, pwede rin whole chicken, pwede rin yung fillet. Depende sa kung anong gusto mong part ng chicken.
After mong mamix yung lahat ng ingredients, tatakpan mo na siya ng cling wrap. Isa-set aside muna natin siya sa ref 2 to 3 hours para sa marination. After ng marination, pwede na nating lutuin ang ating chicken. Papainitan muna natin ang ating kawali. Lalagyan natin siya ng oil. Sunod ang butter. Then, ang ating garlic. Habang hinihintay natin na golden brown siya, i-slice na natin ngayon ang ating onion. Then, ilalagay na natin ang ating na-marinate na chicken. Isa-set aside lang natin ang mga natirang sauce. Then, isusunod na natin ang ating sesame oil para sa umami flavor. Then, isusunod na natin ang chicken stock. Ititilt lang natin ang ating pan, then ilalagay natin na paganyan ang mga sauce. Then ilalagay na natin yung natitirang mga sauce. Ulitin natin ang process. Then ilalagay natin siya sa low heat. A few moments later. Ayan, malapit na tayong matapos. Ngayon, maghahanda na tayo para sa plating. Isa-set aside muna natin yung chicken para prepare natin yung sauce. Tara, kain na! Kung nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe. Para ma-notify kayo sa aming susunod na video, please click the bell button. Thank you for watching! Shoutout nga pala kay Albert at Rachel at sa cute na cute nilang anak na si Piming. Bye-bye!